Wala sila nag-ano kung anong lutoon, boss. Dami ko ano boss sa aga. Mahimo ko cake. Maubra ko sa lata duha. Maluto ko noodles. Para sa gabi. Bisita pa more. Ito yung bisita ka ng bisita ka kaya o yung pamilya lang natin? Hindi ko alam. Tapos pagkalunes, nasa mga kakainan. Mukha ni patay kasi na. Super pagoda ang peg. Nandiyan ka mo nagsaka si kabayo? Lagi kang nagkwadya ka mo mamulit ka mo. Ha? Kasi masaya sila ka umakamulit ka. Backlog na. Wala man sa ano. Hello! Shout out! William World! Hello guys! Shout out! Thank you so much, William World! Thank you, thank you! Where are you from, William World? Thank you so much. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show. Wala ko set. Dawa ka na planchawan mo, te? Damo pa na planchawan mo? Ano naman? Bigan pa ka? Balik na ni kay Aji, ano wala. Saya ka ako ba na pili na lang yan. Pang ano naman ang mga bata? Nag-iingay si Ate Tina tsaka si Tintin. Dami nilang problema sa mga kasama nila. Magulo na ang mundo, kung kaya pang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na iyong Shout out everyone! Don't forget to like and subscribe. sasalubungin. Nais ko'y sumibol kasama ka. At sayapin natin ang ating hinaharap. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Hello guys! Shout out! Sa'yo aking Thank you so much guys for coming. Don't forget to like and subscribe. sa'yo ang pag-ikot ng aking mundo. Welcome to my life, everyone. Magulo ng mundo, ikaw Kung ba kaya pang hinahanap-hanap ko. Hello, Gianni. Gianni. patungo sa Taga saan ka po? bigat na iyong dibdib. Taga saan ka, Gianni? Tama ba? Gianni or Gianni? Laman ka ng bawat panalangin, ikaw ang Nandyan ka pa ba? sa bawat sandali. Uy, rugpis is yun. Patungo sa'yo ang aking tinig, at isa lang ang sinasabing pintig.
pasalubong. Welcome guys, welcome to my live. Morning eyes, I could stare but just I could walk you Hello by, everyone, and I'll tell all I can you share. that I you'd be Welcome to my mine. live. Would you mind if I Welcome to took my your live, hand guys. tonight? No, you're all that I want this night. Morning, night, and fell in love. I'll never learn moonlight skies with you. I think I'll picture you with the waves, the ocean's colors on your face. I leave my heart with your hand, so let me fly with you. Will you be forever with me? Please like and subscribe, guys. Thank you so much. Welcome to my live, everyone. Stay by you. I'll keep you safe, so don't you worry a thing. I'll tell you I love you more. It's stuck with you forever, so promise you won't let it go. I trust the universe will always bring me to you. To you. Hello, Haura Ashkan. Ashnani. You look like Bang Chan from Stray Kids. Bang Chan. Bang Chan. I thank you. But I don't know what is. I'm not updated. I'm too old for that, maybe. You look like Bang Chan now. Search it up. I will search it. Search it. Bang Chan. Wait. I will try. Bang Chan. Korean Beauty. Bang Chan. Korean Beauty Standards. Who? I'm too old for that. Ito si Bang Chan, no? Tingnan natin si Bang Chan na sabi niya.
Kabuka ko na si Wangjan. Visit. Lahat eh. I'm too old for that face. And Bang Chan is a guy, right? Gabi na ba lang ko sa ano? Wala din nga din yung mga ano man. Eh. Ha? Mga rin mag-google ba? Kusok ko naman eh. Hindi ka na halin. Basi sa sabon. Basta nagdikit sa may ano. Ah. Sa kung di pa niya mga short niya pare. Thank you, Haura. But I think I'm too old for that face. My God. Nasa ano ka pa din, te? Nanonood. Thank you so much, Haura. But I think I'm too old for that. I can't imagine I fell in love. Minuto sa mundo, mga sekundo'y uubusin. Sa tabi mo, And kulang ang habang buhay I'm a sa girl. bitin ang habang buhay sa akin. At kung ipipinta ko ang pag-ibig sa'yo, ito ay kulay na hindi pa nakita ng mata mo, tila magbibilang ng hangin. Paano mo'y di kayang sukatin, Hello everyone. Welcome kahit to my lahat ay live. mawala. For like and share. Na akong masaktan, kung kapal Like and share. And don't forget to subscribe, guys. Thank you. Welcome to my live. tunay na ako kasi at ikaw ang nakikilusan at ako ginawa ka aking oksihina. Pag hindi na makahinga, nagpahiram ko ng isang araw mata ko, malalaman mong sapiro ang Marami tingin ko maka-inject na sa'yo, magkapatid. ika'y hinas para sa akin. Meron dito. Wala. Si Sis Jaja. Kailangan ng Wala ang kada-inject. para ika'y Hindi ko alam. Depende. Mag-message ka lang sa iya. Surihan niya. Tapos, kainahanlan niya sa, tawag nito, makabalik ka pag, schedule mo. Kaya, parang, ito yun. Nakabulit ko sa ano. Wala. Hindi ko sure. Nagsabi yun siya dati sa, dyan din sa live niya. So, nag-asawa ko supervisor naman dati. Paano siya, wala ka siya nag-resign na siya sa ano, dito na siya nagtrabaho. Sa kanang gapa. Ano yung daw negosyo nila gapa-inject. Ano na siya, ano na siya registered dito. May sarili na siyang shop. Ano siya dito? Yung parang office ba? Shop. May sariling shop siya para sa mga beauty products na din. Hello guys! Ano yung pangkulis ni Pakyo? Kahit lahat ay mawala na, handa akong masaktan kung kapalit na may malaya kang mahal. Hello Sir Chick and Jam! Long time no see. Long time no see. Sir Check and Jen. KSA. Kamusta na? Kamusta na Sir Check? Check pa din ba? Check pa din.
There I was, Pa-like and share, guys. piece of a shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me, and before I knew, there I was, so in love Ang with basa you. ko nga pang malambot. Lambot. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Guess I've gone Welcome to my beyond life. existing, and it all Please like and began. share. And don't forget to subscribe, guys. I love the touch of your hair, and when I look in your eyes, I just know, I know I'm on to something good, and I'm sure Oh, my love for you will huh? enjoy. Ang daming pili. Your love will light up my world and take all my cares away where they can't bother me. You gave me a reason for my being, and I Oh, yun love what I'm pag-hashtag. feeling. You gave me a meaning to my life. Guess I've gone beyond existing. And it all began when I met you. You When I taught me met how to love. You showed me a tomorrow and today, my love, that's different from the yesterday I knew. You taught me to love, and darling, I will always cherish you. Today, tomorrow, and forever. And I'm sure And I'm when evening sure. comes around, I know we'll be making love like never before. My love, who could ask for more? You gave me a Reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began So I met you. when I met you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began Till I when met I met you. you. Till I met you. Hello, guys. Welcome to my live. Don't forget to like. Regalo, tapos hindi kailangan dami. Hindi klase, gitagaan na gawin, tapos si balik kay Bulit Baston. May galit sa isa't isa. Hindi ibalik. Kung ibalik ang regalo.
Ang hila kay na may arasan dahil hindi gusto. Susi, regalo Susi ka regalo. pa? Susi balik. Salamat ka na lang. Gani bahala kung Biting gusto at falls. least bigay sa'yo. Buti kung binili mo. Kaya nga. Tanggapin di mo na Ko kailangan. sana naman nilubanan. Anong nangyari Susi. tayo? Susi mo naman. Hindi na kita rin tuluhan. Ganun. Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan. Hindi mo ganda. Susi. Mas masukada daw. Sorry naman. Kalimutan ka ng ibang magpagsabihan. Sigat ko'y tisan. Pwede. Expired. Paano ko tatanggapin ay kay hindi na babalik pa. Naaalala Kaya malam mo, hindi din napansin ng nagbigay sa kanya na expired pala yung binigay. Nabili niya. O, ano. Yan na ba talaga ikakatahimik mo? Kasi kahit na nabago ang piling mo, ako hindi mo So, na makita. ano, Oh, straight yun. tanggapin di mo na ako kailangan. Sana naman nilubanan. Nag-draw. Anong Laban. nangyari sa tayo hanggang sa uli? Laban. Tuluyan bang kakalimutan na? Ayoko Sing pang ko na lang sa- mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin ko, pagkuban mo rin. Tila ba nakalimutan na? Kalimutan ka. Yeah. Galing sa ex. Tama, galing sa ex. Galing. Hindi mo tanggapin yung galing sa ex. In 45 seconds, give me 5 na tao. Dahilan Hirap kung bakit tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman nilubanan. gusto mo puro chicken. Anong nangyari tayo hanggang sa uli? Tuluyan ba kakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. Kahit ano pang gawin ko, pagkukunwari. Tila ba nakalimutan na? Kalimutan ka. Simula sa simpleng na Suyat, suyat. Napakasing sayo. umabot sa palitan ng mga mensahe. Kilig ako. Kumusta kahit na hello magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa. Naramdaman ang puso na dahan-dahan akong nahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron ang namumuo. Hindi ko na alam kung ano ang patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Sana naman ay mapagbigyan Pagdaan ng bata at inuga. nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang naramdaman ang tunay na kaligayahan. Sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso. Ngunit biglang katahimikan, wala namang matandaan.
na nasabi, baka sakaling ika'y aking nasaktan. Bigla na lamang ika'y di nagparamdam. Ako ba'y pinagsawaan o may ginagawa lang? Sabihin ang totoo upang di na malito. Saan ba lulugar? Dahil di ko na alam kung ano ang patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na ito'y maramdaman. Sana naman ay mapagbigyan at nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang naramdaman ang tunay na kaligayahan. Madali, pwede pa. Sana naman Kung hindi, kapalit mo yung malambay na ang pwede lang ito sa brabag na malambay sa comforter na may bedsheet na kag may ano. Pwede lang to. Talaga ang price. So, ilagay mo, barato lang. Comforter. Computer na kumpleto na sa ano, may bunda. Para ka nang ilang malambay lang yan. Ano pang tabi Meron sa mang ano. pagtingin, Wala pa sila. sana'y huwag nang patagalin. Merong 7, may 6. Bakit depende ka sa house? Sana'y sabihin na Ay, ewan. sa'kin, Kasi kung gamay ka, Ewan lang, basta na nakikita kung ano yan ang size. sana Ay, ganyan ang size, ganyan ang price. mapa- Mapagbigyanan at nang mapakinggan ang tibok ng puso yung sa'yo. budget sa Pilipinas, ang kapalit ka 100 lang. Mga budget ang baka 100 lang balas. May tag 100 ka ba? Amen. sana naman mapagbigyan ng tibok ng Puso. Ang mga ginagawa namin kumot yung mga budget. Kaya ano ba, malamig yung kailan. Kasi yung mga ganyan na tilawat, ito pwede sa atin mainit. Ganyan. Ang ginakumot namin ang sinabi mga powder. Pwede ng Japon. Sana naman ay mapagbigyan na Lubak na. mapakinggan ang tibok ng puso. Video kita. Maramdaman ng tunay na kaligayahan. Mainang coronavirus. Sana naman. Here's my vitamin. Anti-stress. Anti-stress. Alam mo bang munti ka na sumuko ang puso ko? Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na ko. Mukhang delikado na Paglitas. naman ako. O bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa matang mundo ay kalma. Ngayon nandyan ka na din magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumapit. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong. Dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na kasayaw. Dali pa. Video. Magwa ka pati? Hindi na naman. Nagpaano man ko? Ha? Nagpaano ka ng computer? I'm strong and fair. Ang Tagalog na lang. Ito sa mata. Global Karaoke TV.
Hello sa aking mga viewer dyan. Shout out. Nitong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa akin. Ika'y bilis naman maglaho ng pag-ibig na sinta. Naigo pa sa kasap natin. Imo pa isang kasap natin. Nakakaasin sa inyo man. Kani-kanina lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mong sana'y tayo naman. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Ika'y bilis naman naglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa sa kasap natin. Hinay lang mo ba't bigla na lang naman. Daig mo pa sa kasap natin. Hi, Elvis! Hello! Marbo! Shout out! Ayan! You can see na. You can see na. You can... Itong umaga lang, pagkalabing-lambing ng umaga lang, pagkagaling-galing kanina lang, pagkaganda-ganda kanina lang, pagkasaya-saya. Ika'y bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa isang kasap natin. Yan lang mo ba't bigla namang nawala. Daig mo pa isang kasap natin. Sa susulok-sulok niya ba? Hello guys! Hi Norby. Why not? Console me now. Yan, maghanap tayo na. Ayan, mga Tagalog kinatarget.
Sarap naman. Hindi magbabago. Ano ba? Kalawag ko nito. Oh, really? But it's Tagalog. It's Tagalog song. Where are you from, Norby? Ano? Kinsa siya? Ngano? Global Ngano Karaoke nagli- TV. Okay. Kinsa siya? Ilongga man ko. Yun, mayor. Ano? Wa ko kadamhan. Mausap nga sa admin. Na mahal. Ha? Mahal yun mo ako. Hangtod ba? Kadalong man yung Bisaya. Saya na kayo. Mga panumpa. Okay. Kaya di mahal ka. Sa walang sana. Nasayap ang pagtuod ang pagsalik ko. Kadalong nga mga Bisaya, oy. Kantang mahilay. Thank you, Mr. Norbo. Thank you so much. Puli ka na kanako, puli ka na nako. Kinsa siya? Nganog, nganog nagluod ka. Kinsa siya? Tanda Tanda mong labaw pagkanako. Unsay na kaniya nga wala ako. Ay, Bisayang dako. Wa man ko'y pagkulang Yan po ang tanan. Yan. Ilongga, magumay, kanta na lang. Ay, Bisaya lang. Ilongga, gali ko, pero Bisaya, malinga ako nga, ano, ulalong pa. O ka rin kaminaw ang mahari ng dugha. Kay kinggugmani yung budhian. Nasayop ang pagtuon o ang pagsalig ko. Ay, ginawa ko. Kay kasakit lang di ay magibaros mo. Sa akong paghilayo, nagantan mo na ako. Baga bungol ko. Dalo nga pagkabisaya ko na. Kinsa siya, nganog magluid ka. Kinsa siyang butangga mong labaw pa kanako. Ay, gila ko. Unsay na ay kaniya wala ako. Wa man ako pagkulang bitag yung kantang. Kinsa siya na hindi man ko kasabot sa imo. Pasara lang ng ano ko basi rin ito dito. Kitsi na dal na lang. Karaoke TV. Right,
Parang isusulok-sulok ng malandi. Ako po, ako ito po, grabe. Gani. Ganun lang sir. Parang guro lusulo. Ay, wala. Kaya pag po, ay, bili, wala sila, di ba po? Wala sila, di ba? Kami nag-purpose na. Ang gabi, gising ng oras sa gym. Kala mo'y iyan ay mararating. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Nasaan ang talino mo? Diskarte ka mo ng kano. Tapakan ng lahat kahit kapwa mo. Minsan ang kagitingan ay wala sa bigat na pinapasan. Bigay ako. Hoy, kaibigan. Magkalang pala, bababong ako. Hindi galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Ay, nidli. Nidli. Ano na, mga type ng kante? Ang salaan. Kailangan ko. Di naman since I cried the blue. It's hard living you that way when I never wanted to. Feels now it's a dream. Chance I never wanted to. Understand you're feeling so bad, yeah. I know it was my idea. I couldn't choose another pretty way. Wala ko sa table. Basta nag-release ah. Oh, tagay. Tagay na dito. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa na rin ang binalik mo sa akin ng tayo at hiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit bihisan mo ng dear ayaw pang Huwag mo sanang limutan ang mga araw na hindi sana naglaho. Mga anak at bahay natin pinaplano. Lahat ng ito'y nawala nang iniwan mo ko. Kaya ngayon,
advertisement na. Upang malunod na ang puso ko nahihirapan. Bawat patag, anong sarap ang beer na to ang pag-ibig ko. Water only, water. Kung magpakasabog dahil ulas ako kahit ano, kahit ang buso kukuha ko ng beer at ipatakulo sa kalderot walang hapon ang usok nito. Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa lang ako. Inulit na ang day sa aking lalamunan. Ikaw may lunod na ang puso ko nahihirapan. Kaya't patak ang sarap ano ba talaga ang gusto ko? Ang beer na to ang pag-ibig ko. Agay pre. Wag mo sanang kalimutan pala yun. Ang anak at bahay natin pinatlaw Ganap ng ikaw na wala na iniwan mo ngayon ibuhos na ang buo sa aking lalamunan. Ikaw malugod na ang puso ko nahihirapan. Ang beer na to. Ang beer na to. Ang tubig ko. Tubig. Nagbukas ka. Wait a minute. Nagbukas ka. Ba? Wait a minute kay may ano ako. I have something to do. Hello guys. Shout out guys. Shout out. I'm not blushing guys. Ano yan te? Sa live ceiling ka pa rin? Sa live ceiling. Ang buwan na tahi. Oh. Makatulang aking tahi.
Hello guys. Okay lang ako. Okay lang ako. Nag-ano lang kami, nag-joke-joke. Oh, sabihin ng mga nanonood sa live ko. Pero sabihin ng mga nanonood sa live ko, ano nangyari sa babaeng to? Giant Okay operation. lang kami guys! We're good! Nandun ang star, oh. No, ang lock niya lang ang pangit. Gaano lang no, ga ito. Hello guys. Tulog na kami. Time to sleep. We're going to sleep na guys. Thank you for coming. And bye. Ano ba to? Bye-bye lang ako. Guys. Ano ba to i-enjoy? Yun lang. Okay. Bye guys. Good night.